Hello everyone! Iandam ang inyong ballpen o papel kay mag-quiz ta. 20 ka math questions. And then at the end sa video, i-comment down below ang inyong score. Pwede sa inyo i-comment kung asa mo dapita nga number na si Piet. And then be sure nga inyo dayon ansiran ang mga questions every time mahuman kong basa. Kay hindi ka human na ba na kong basa ako na ba dayon ansiran. Pero pwede ra sa dinyo i-pause ang video kung manginhanglan pa mo og more time. Let's go! Question number 1. Asay mas dako? 0.6, 0.12, or 0.48? Now, kung need pa mo more time, pwede niyo i-pause ang video. The answer is 0.6. Kaya ang 0.6, parehas naman siya sa 0.60. So, C ang pinakadako nilang tulo. Question number 2. Unsay value sa pi? Ang value sa pi is 3.14. Question number 3. Unsay tawag sa angle nga ang iyang measurement is 90 degrees? The answer is right angle. Question number 4. Unsay ato i-multiply sa 20 para mo answer og 15? The answer is 0.75. Pwede sad siya 3/4 or pwede po 75%. So kung i-multiply na to ang 20 sa any of these, ang answer is 15. Question number 5. What is 2 raised to the power of 3? The answer is 8. Kaya ang 2 raised to the power of 3 is equal to 2 times 2 times 2. So that is equal to 8. Okay ni daw. What is 2 raised to the power of negative 3? The answer is 1/8. So anong nahin mo siyang 1/8? Kaya ang 2 raised to the power of 3 is equal to 1 over 2 raised to the power of 3, which is equal to 1 over 8. Number 7. Unsay tawag sa duha ka line nga mag-intersect nga mo-form og right angle? Parehas aning nasa illustration. Ang answer is perpendicular lines. Number 8. Unsay LCM sa 10 and 6? The answer is not 60. The answer is 30. Okay ni daw. What is 3 times 0.7? The answer is not 0.21, but 2.1. Number 10. What is 4 raised to the power of 0? The answer is 1. Okay, any number raised to the power of 0 is 1. Number 11. Unsay formula sa pagkuha sa area sa circle? Ang formula sa pagkuha sa area sa circle is pi r squared. Pero aside sa pi r squared, pwede sad gamiton ang pi d squared over 2, ang cd over 4, kana kung naa ang circumference ug ang diameter. Pwede pod ang circumference times radius divided by 2. So bisan asa aning upat ang pwede nato gamiton sa pagkuha sa area sa circle. Number 12. Unsay tawag sa angle nga ang iyang measurement is more than 180 degrees but less than 360 degrees? So dili ni siya obtuse. Ang tawag ani niya is reflex angle. Next question. Asa nila ang prime number? 51, 53, or 57? The answer is 53. So ang 53 lang mao'y prime nilang tulo. Next question. Sa Cartesian plane, unsay tawag sa point nga naay coordinate nga 0, 0? Ang answer is origin. Kung ang triangle na ay 3 sides, ang pentagon na ay 5 sides, unsa may tawag sa polygon nga na ay 9 sides? Ang answer is nonagon. In number 16, i-convert ang 2/5 into percent. The answer is 40%. Number 17. What is 10 divided by 1/2? Dili 5 ang answer ha. Ang answer is 20. Number 18. I-simplify to the simplest form ang 12 over 60. The answer is 1/5. Number 19. Fill in the blanks. Unsa may ato i-add sa 7 para mo answer og 5?
The answer is -2. Number 20. What is 18% of 50? The answer is 9. Kaya ang 18% of 50, parehas na siya sa 50% of 18. Unya, pila man imong score? I-comment down below.